Mga kabarko, dito ngayon tayo sa Costa Esmeralda. Magano tayo passenger cabin tour. So ngayon naka-layup kami. So kaya ang gamit namin is passenger cabin. So dito ako ngayon sa 14th floor, 1469 yung room ko. So para mabuksan yung cabin, passenger cabin, so meron kaming Costa card ito. So dito na rin, susi na rin to ng kabina. Yan. Pagbukas mo, dilim. So, dapat yung Costa card yung nilalagay dito para magbukas yung ilaw. Pero ako, naglagay ako ng separate card kasi para lagi ko na yung card ko. So, ayan. Pasok tayo. So, sa una, makita mo ito yung aircon. So, ito yung cool sa blue. So, sa red yung heater. Double purpose na siya. Tapos, ito yung lights. Yan. Yan. And, okay. So, ayan yung entrance niya. Then, dito sa left side ko, ito yung CR. Okay. Yan. Ito yung ilaw. Yan. So, ayan yung red bowl. Yung sink. And mga towels na sampay, chairs, salamin. Then ito yung division for the shower. Yan. So, yan. And after ng CR, tabi niya yung cabinet. Yan, cabinet. Taas yung light vest. Yan. And mga damit natin, uniform, wala pa masyado kasi lilipat pa tayo sa crew cabin. So, maybe 10 more days. So, yan. Okay. Entrance. Okay, and then ito yung bed. Masyadong malaki sa isang tao. So, dalawang single bed yan, pinagtabi. Kaya naging parang double or queen size. Ayan. Tapos, ito yung television niya. Malaki siguro nito. Mga 40 inches. Yan. Ito ay passenger cabin na. Ito yung mga nire-rent ng mga binabayaran ng mga pasahero. Yan. And then, may sofa. Okay. So, mahaba yan. Parang European size. Tapos, ayun yung gamit ko. May bago kong isyong jacket saka belt. Tapos ito yung parang dressing area, yung salamin, tapos may lamp, telephone, ayun dyan yung mga food ko, saka yung mga toiletries ko, yung mga saka yung water dyan. Tapos ito, meron siyang blower. Okay, yan, kita nyo. Okay, isang round pa. Bed, may salamin pang malaki. Tapos yung CR niya, may yan yung parang pang honeymooners to pwedeng mo makita yung nililigo. Yan. Yan. Diba? Yan. Tapos, etong cabin ko, may balcony. Yan. Yan, balcony yan. Yan. Tingnan natin. Labas tayo. Malakas hangin. Malamig. Malakas hangin. May malakas ang alon. Yan. Yun yung island na yun. Ano na yan? France na yan. Yan. Malamig, malamig. Tara na natin. Malamig. Yan. So, may telepono. Contact number ng reception, room service, restaurant, tours, spa, and shop. Yan. So, easy yan para magpa-reserve ka. Tapos, yan. Saksakan. May USB. Tapos, nagdala ako ng kasi panay European socket nandito yung bilog. Kaya bumili ako ng connector. Hirap tanggalin. Pagkat na natin. Yan. So, ayan. Food. Yan. Shoes. Yan. So, overall, ayan yung isang passenger cabin. Yan.
So, ganito na lang. Thank you. Bye-bye.